Hello everyone! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito na yun ang special coverage sa panibagong bagyo na si Nando. Isa na po itong tropical storm. Kanyang hangin ay 85 kph, gusting to 100 kph. May international name na po siya. And it's already known as Ragasa. Okay? Filipino name rin po ito. At ito ay para na yung Biyernes ng gabi, September 19, 2025. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo mag-umpisa, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. If gusto niyo malaman kung ano itong sustainability program ng BPI, click lang niyo ang link dito. At kapag kayo nanonood sa Facebook, click nyo sa description sa baba nitong video. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. So na yun, nasaan na po yung panibagong bagyo? Ito po yung latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, Mawari 9. At nakita po na ninyo yung dalawang bagyo at hindi lang po dalawa. Meron pa pong isang nag-form dito sa Malayo. Ito po si Tropical Storm o Severe Tropical Storm Yugori. At dito ay kumikilos, pakanluran, hilagang kanluran. Patungo po dito sa may karagatan, southeast of Japan. At babantayin rin po natin ito dahil sa mga forecast models tulad ng European model. After 5 days, ito ay may posibilidad na bumulusok at papasok ng PAR bago ito ay tumama dito sa may Okinawa patungo po sa may Japan. But ang forecast na ito ay pwede pa pong magbago. So yan ang pinapakita niya. Pero focus our attention muna tayo dito kay Bagyong Nando na unti-unti na pong lumalakas, 85 kph. Baka bukas ng umaga, pagising natin, pwede na siya maging severe tropical storm o baka typhoon na in the afternoon. Okay? So ito po na yun ang itsura nitong medyo malaking bagyo. At inaasahan po itong tatahak pa hilagang kanluran. At after 24 hours, ito po ay mag-west-northwest patungo sa general direction po ng extreme northern Luzon. At tandaan po, malapit-malapit sa Batanes, Cubao Islands na yung darating pong Lunes ng gabi. Okay? 22 po ng gabi ang possible landfall or closest approach sa Batanes. Yan po ang pinapakita nitong medyo lumalakas na bagyong si Nando. At posibleng mag-reach po siya ng Category 4 with winds of 220 kph sa 1 minute average. Kapag naging 185 kph po ito sa pag-asa, bibigyan po ito ng classification as super typhoon. Ang JTWC 240 po, 1 minute average ang kanilang super typhoon status. Okay? So, we are going to observe this sa mga susunod na araw. Samantala, ito po yung bagyong si Mirasol. Lumakas po ito, naging 85 kph din na tropical storm bago po naglandfall sa may east of Hong Kong sa may Guangdong province. So, nandito na po siya sa may north of Hong Kong. Pahina na po siya at inaasahan po mag-rapid dissipation na po ito within the next couple of days habang dumadaan na po siya sa kalupaan o sa rugged terrain ng southern China. Ang habagat ay nagsisimula na po mag-shift ang kanyang attention mula dito sa bagyong Mirasol patungo na po dito sa may sirkulasyon ng bagyong si Ragasa or local name Nando. Inaasahan po ang paglakas ng habagat dito po sa kanluran bahagi po ng Pilipinas simula na yung linggo at lalakas po ito sa Lunes at Martes. So yung mga kababayan natin na naninirahan sa kanluran bahagi po ng Luzon at Visayas at Mimaropa, mag-ingat po sa mga possible na mga pabugso-bugsong ulan at malakas na hangin at malalaking alon dulot po ng paghikayat nitong bagyong Nando sa hanging habagat. Baka ito na po yung last hurrah ng habagat dahil po patapos na po ang habagat. By October, transition na po tayo patungo sa hanging amihan na magsisimula Nobyembre hanggang Marso. So, tingnan natin na yun ang pinaka-latest GraphSat. Ito yung ginawa natin kanina but inaasa natin na hindi all the time mag-release tayo nito dahil depende sa pagka-busy natin kay Nando.
So, yan po ang kalagayan nitong tatlong weather system. Ang nangyayari na yon sa Pilipinas ay puro localized thunderstorms lamang sa hapon o gabi. Wala pa pong epekto ang habagat pat simula po sa linggo, magsimula na po ang epekto ng habagat. Okay? At sa ating zoom in satellite loop mula sa easterlywave.com, ito yung infrared satellite loop nila for the past 2 hours. And nakita ninyo itong kulay na violet o purple na color ng kanyang kaulapan. Sign po yan na nagkakaroon po dito ng more than 100 millimeters na ulan. Okay? Actually, ang estimated ng NOAA ay kapag sumabay po kayo sa sirkulasyon ng bagyo dito sa malapit sa sentro niya, sumabay kayo sa paggalaw niya, okay? Posibleng makareceive po ang lugar ninyo o kayo makaka-receive ng malakas na ulan hanggang 800 millimeters. Yan yung last natin nakita. Okay? So, grabe po ang epekto nito kapag mag-landfall sa Pilipinas. Subalit ito po ay patungo sa extreme northern Luzon. So, mga kababayan natin sa Batanes, magsihanda po kayo sa pagdaan po dyan ng bagyong si Nando na yung darating Lunes o Martes. Hindi pa rin nagbabago ang forecast for the past 3 to 4 days. Ito ang pinapakita. Talagang Batanes ang tinatahak po niya. Okay? At ito yung fast animation mula sa University, mula sa cyclonicwx.com. Nakita ninyo kung gaano kalaki po at lalong lumalaki po ito habang papaakyat po ito sa general direction po ng Batanes, Cubao Island. So yan po ang kanyang tahak sa susunod na 3 araw. Okay, may mga thunderstorms po tayo nakikita dito sa may Central Luzon. Hindi pa po yan parte ng bagyo. Localized thunderstorms lang po yan. At ito po yung zoom in satellite animation naman mula sa windy.com at nakikita ninyo kung gaano ka pula ang sirkulasyon nitong bagyong si Nando. Ngayon, ito yung nangyayari for the past 24 hours. Nagkakaroon po ng light to moderate wind shear sa kanyang northern part. Kaya yung mga ulap niya, kung nandito yung center niya, nandito lahat yung kanyang kaulapan, nandito po sa may baba. Kita niyo, hindi masyado po ang kaulapan dito sa taas dahil po nagkakaroon po ng northerly wind shear. But for the next 24 to 48 hours, itong wind shear na ito ay hina at lalo pong magpapalakas dito sa bagyong ito at makikita nyo na lang later na bilog na po itong bagyong ito at kompleto na ang kanyang kaulapan kahit dito sa may northern sections ng kanyang sirkulasyon. At ito yung ating last track kaninang 11. Maglalabas po tayo later pagkatapos natin ng video. Okay? May 2 AM update tayo. At ito yung kanyang gagalawin. Magno-north muna siya bago siya magkilos ng pakanluran, hilagang kanluran. Magiging straight runner po ang kanyang takbo. Okay? At inaasahan po dadaan po dito sa Lunes ng gabi sa may Batanes at Pabuyan, Cubao Islands. So, ganyan po kalawak ang kanyang tropical storm force winds. Pwede magkaranas ng gustiness of 75 or more kph dito sa may area po ng Cagayan, Kalinga, Apayao at Ilocos provinces sa darating pong Lunes ng hapon, gabi hanggang early morning ng Martes, September 23. Okay? So, dyan po makakanasan ang hagupit ng bagyong ito, lalong-lalo na dito sa may Batanes. Nakita niyo itong pulang ito, yan po yung winds of more than 130 kph na bugso. Okay? Itong light red, yan po ang 100 to 130 kph. Tandaan po ninyo, ito po ang dito tayo dapat mag-focus sa cone of uncertainty. Okay? Kasi po, ang bagyo, hindi naman po, wag tayo mag-focus sa gitna kung saan talaga siya dadaan. Kasi minsan po, dyan sa cone of uncertainty, dyan talaga dapat tayo maghanda. Kasi kapag mag-southern turn ang bagyo, pwede dito siya dumaan or pwede dito siya dumaan sa may taas. So, itong area po ng central at southern Taiwan ay dapat mag-monitor din sa possible na northward track ng bagyo or southward track naman ang mga kababayan natin dito sa may dulong hilagang Luzon. Like Cagayan, Northern Cagayan, itong area po ng Kalinga, Apayao, at ang Ilocos provinces. Dapat bantayan po ninyo yan. Dahil pag bigla pong bumaba yan, delikado po yan lugar ninyo.
Okay? So, yan dapat ang tandaan sa mga tracking ng bagyo, yung cone of uncertainty, hindi yung mismong kung saan siya dadaan. Kasi kahit naman saan siya dadaan dyan, may feeling yung effects ng bagyong ito. Okay? At ito yung track ng lahat ng Asian agencies mula sa ating multi-tracks sa typhoon2000.ph. At nakikita ninyo, ang Beijing at Taiwan, isa na po siyang severe tropical storm. Pati ang Hong Kong Observatory, ginawa na po siyang severe tropical storm. While Pag-asa, hindi pa po nag-update. Baka maging 50 knots na rin ito. Ang US at Japan, nasa 85 kph pa po. But wala pa rin pagbabago ng kanyang tracking. Lunes ng gabi, ang possible landfall or close approach o closest point of approach dito sa may Batanes sa darating pong Lunes ng gabi. Okay? So, dyan po siya dadaan. And then, pagdating po dito sa latest mula sa Google Weather Lab, gamit po ang DeepMind Artificial Intelligence ng Google, ay nakikita po ninyo yung kulay blue. Yan po ang DeepMind. Yung orange, yan po ang ECMWF Ensemble. At nakikita nyo, yan po ang kaniyang tracking. And then ito yung pinapakita. Yung European model mukhang bubulusok, while yung DeepMind model ay mag-recover siya. So, split po ang kanilang track. Hindi nagkakasundo. Unlike dito kay bagyong Nando na lahat nag-agree dito po sa may Batanes, Babuong Cubao Islands. Ngayon, meron ditong isang low pressure na posibleng mag-form sa darating pong September 23 habang palabas na po papuntang Southern China itong bagyong si Nando. May posibilidad may isang low pressure po mag-form dito. So, babantayin po natin ito after Nando. At yung DeepMind ng Google ay mukhang pinapakita isang malakas na LPA o posible rin maging TD. Kasi yung American model, nagpapakita po ng TD po siya o bagyo. Samantala, ang European model ay wala. So, dito natin malalaman kung ano ang pinaka-accurate pagdating sa medium range forecast. So, that will be September 26 or 27, dadaan po sa may Bicol, ang posibleng shallow LPA. Okay? Now, tingnan natin yung potential forecast winds nitong bagyong si Ragasa or Nando mula sa DeepMind. So, ito yon. Kita nyo dito. Galaw muna natin dito. Ilagay natin dito. At nakikita nyo ito. Balik tayo sa ngayong gabi, Friday. Yan siya. Dito po siya. Tingnan niyo itong maximum wind speeds. Yan po ang knots. Yan blue. Yan po ang DeepMind, the Google. Alisin natin itong ensemble. Baka lumabas na lang po yung high resolution ng European model. Okay, so nakikita nyo dito, ang forecast ng European model, medyo mahina lang siya, but yung DeepMind ay pwede umabot po siya ng category 4. Ang pinaka-topmost talagang category 5, super typhoon. So, hindi maalis ang posibilidad na pwede ito maging super typhoon bago po dumaan ng Batanes. That will be September 21 and 22. Kita ninyo, pag igalaw natin yan, yan po. May posibilidad na maging super typhoon po siya. Kaya yung JTWC nasa 220 kph. 240 super typhoon na po yan. So yan ang pinapakita ng Google DeepMind weather model na posibilidad na baka maging isang super typhoon po siya. Okay? So we will observe kung what will happen within the next 3 days dito sa system na ito. Samantala, ito po yung ating physics-based na European model, very reliable. At ito yung tracking nila. So, yan. Walang pagbabago. Dadaan ng Batanes. Lunes ng gabi. And then, ito yung low pressure system na babantay natin. Pagdating ng 24-25, mukhang may shallow LPA. Yan po. 26. Pero maglalaho po siya. 27, mawala. Ito naman po si Bagyong Yugori. Mukhang susubsob, papasok ng PAR, and then akyat ulit, tatama ng Okinawa sa susunod pong weekend. September 26, 27, and 28.
So, hindi pa po yan sure kasi more than 5 days ito. So, ang probability nito is less than 30%. Okay? So, stick lang tayo up to 5 days. That will be until September 24. So, ang tracking dito sa may Batanes ay medyo mataas na po yan. Nasa 70% ang probability na tatamaan po ang Batanes. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. Mag-prepare sa possible high winds, heavy to intense or extreme rainfall, na kung saan, nakikita nyo dito, ito po yung extreme rainfall ng storm, 24-hour accumulation, more than 130 millimeters. Kaya din sinabi ko, hanggang 800 daw ang abot dito na ulan dun sa NOAA rain forecast. Sana yun, hindi natin alam kung anong pagbabago nito within the next few days. So, nakita nyo dito, pagdating ng September 22, yan, 22 po, magsisimula na po ang malalakas na ulan sa extreme northern Luzon, kasama po ang Ilocos provinces. So, may 50 to 100 na po dito sa may parting Ilocos provinces. And then, sa tanghali po ng September 22 hanggang whole day na po yan, kita niyo itong Batanes, posible magkaroon ng rainfall accumulation up to 200 millimeters at pwede pang lumampas po yan up to 400, 500, it depends po sa actual reading ng mga weather stations dito sa Batanes at sa extreme northern Luzon. Pati dito sa may Cagayan, Kalinga, Apayao, and Ilocos provinces ay pwedeng lumampas po ng 100 mm sa mga ulan dito na yung darating pong September 22. Ang Baguio at the rest of CAR, Ilocos region ay magkakaroon ng 30 up to 100 mm din ng mga pag-ulan dahil po sa sirkulasyon ng bagyo, while dito po sa may western sections ng Central at Southern Luzon, kasama po ang Metro Manila, Mindoro, Western Visayas, Calamian Group, magkakaroon po ng ulan ng 50 to 100 mm, more than 100 mm naman po sa Occidental Mindoro. Pero pagdating po ng September 23, habang palabas na po ng Pilipinas, itong bagyong si Nando, yan din yung time na pagdaan po ng habagat sa Western Luzon, mas lalong lalakas po yung mga ulan. Okay, so nakikita nyo dito, September 23, pwede umabot po ng more than 100 millimeters or 50 to 100 millimeters na ulan dito po sa Central Luzon, kasama po Metro Manila, na yung dating pong Martes, September 23. Sometimes, mas mababa po sa tunay na value. Gaya na nangyari kay Christine, 300 mm na yung ulan, max, sa forecast nila. But in reality, umabot po ng 700 plus millimeters. So, yan po ang kailangan maghanda, mga kababayan natin dyan sa gitnang Luzon, Ilocos region, Northern Luzon, pati Metro Manila, Mimocopa, Western Visayas, dahil sa posibilidad ng paghikayat ng bagyong ito sa hanging habagat. So, yan po ang latest natin. So, bukas, babalik ulit tayo sa pinaka-latest kung ano mangyayari po sa mga forecast rain. Sa alon naman po, magiging light to moderate na yon, except for the central waters ng ating bansa. Pwede pa rin mag-fishing, but for the next few days, lalo na po sa darating pong Sunday at Monday, lalaki po ang alon dito sa may North at Central Philippine Sea. At aabot po ng more than 3 meters. And kapag malapit po kayo sa center ng storm, ang latest na yon, mula sa European Model Wave Model Forecast, ay pwede umabot po ng up to 9 meters ang laki ng alon. So, posibilidad na magkakaroon ng storm surge po yan pagdaan niya po sa September 22. So, yan po, September 22 ng gabi. Now, pagdating po ng September 23, 24, dito na babawi ang habagat. Tingnan nyo dito yung sa may West Philippine Sea, more than 3 up to 4 meters ang posibilidad ng malalaking alon dito at mapanganib sa lahat ng sakyang pangdagat. So, ang buong Pilipinas, lalo na po yung mga karagatan ng Pilipinas, ay kakaroon pong malalaking alon of more than 1 meter up to 3 meters, lalo na po dito sa may West Philippine Sea
at pwede umabot po ng 5 meters dito sa may extreme northern Luzon dahil po sa pagdaan ng bagyo ito. So, bawal mo na maglayag, bawal mag-fishing sa mga susunod na 5 araw dahil po sa pagdaan itong medyo lumalakas na bagyong si Nando with international name, Ragasa. So, yan muna po ang ating pinaka-latest. Babalik ulit tayo bukas sa another update. Let's hope and pray may last-minute miracle. Kung hindi, maganda na po tayo sa pag-approach itong bagyo, lalo na po dyan sa extreme northern Luzon, sa Batanes. Dahil po, bibisitahin na naman po kayo ng isang panibagong bagyo. Talagang pag September, common po ang mga bagyo dyan. Normal talaga na may dadaan po dyan mga bagyo sa extreme northern Luzon. Nasa statistics po yan since 1900s. Palaging pag buwan ng September, either Northern Luzon or Extreme Northern Luzon ang dinadaanan po nitong mga malalakas na bagyo. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagpapaalam at magkita ulit tayo bukas. Maraming salamat sa pagpanood niyo sa aking channel. Happy weekend to all sa mga Bicolanos at Taganaga. Viva la Virgen, Happy Fiesta. God bless po sa inyo lahat.